Okay. Joey. 참나로 막아두지. 막아 참나로. 산업 또 후이가. Samhat ka di. Nasangkuhat ka di. Bakit ka na doon no? Sino doon si Toby? Kaya ba? Sino doon si Toby? Nang sinusibi tao biyo na na. Kakale. Maming do kay haba? Toby. Bala na te ko. Okay.
Vittorio. Bye bye Toro. Bye bye. Bye Tobio. Bye.